104.7 IFM. Report! Kasunod ang pag-uumpisa ng campaign period sa mga senatorial positions at party list nitong Pebrero na nakatagda namang sundan ng local positions sa darating na March 28 hanggang May 10, iginit ng Commission on Elections o COMELEC ang pagpili sa mga nararapat na mga leader. Ito ay sa gitna ng issue ukol sa posibleng pag-usbong ng vote buying at vote selling ngayong election period. Sa isang panayam kay COMELEC Tigupan Election Officer Attorney Michael Frank Sarmiento, binigyang diin ito ang kahalagahan ng pagpili sa mga mauupong mamumuno sa pagsasaalang-alang ng magiging kalagayan ng bansa. Aniya, dapat na pagtuunan ng pansin kung ano ang ilalatag at posibleng maisakatuparan ng mga programa at ang kandidato na talagang may puso sa serbisyo publiko at hindi dapat ang pagdidepende sa kung ano o magkano ang pwedeng bigayan. Nauna na rin inihayag ng COMELEC Pangasinan ang kinakailangang pagtalima ng mga aspirante sa lalawigan sa mga umiiral na election laws, rules, and regulation. Samantala, kasado ang pag-aay ng warrantless arrest kung saan maaari nang arestuhin ang mga individual na mahuhuling masasangkot sa vote buying at vote selling kahit pa wala nang ipakitang warrant of arrest ang otoridad. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.